Ayan, magandang araw ulit sa lahat. Ang video na i-share ko ngayon ay update lang at sagot na rin sa mga nag-comment sa nakaraang video natin, no? Sa Tilapia Basic Tips. Kasi sobrang dami na ng tanong. na Hindi na, na kaya ng powers ko talaga sa sobrang dami, no? Kaya gawan ko na lang ng videos. Tapos kinuha ko na rin yung mga kadalasang tanong. At sana masagot ko yung mga tanong doon kahit papano, no? Ayan yung nakikita nyo rito yung mga isda ko, tilapia na nilagay ko rito sa IBC. Ang marami nagtatanong ko ano daw yung plastic na, na nilagyan ko ng ganyan. Ayan po ay IBC plastic po yan na makapal. Okay, nakakadalasang nabibili mo sa mga malalaking pabrika tulad ng Coca-Cola, no? Kasi nilalagay nga nila dyan is yung concentrated na sugar. Kasi yan yung, yung, mga residue na nakikita ko dyan, eh, nung pagbili ko nyan. Okay. Tapos, ano, maraming klase nyan, yung IBC. Yung food grade na tulad nito nang nilagyan nga nila ng mga sugar na ganyan uh, which is safe tapos yung iba naman nilalagyan nila ng parang oil so mas mainam nung bilhin nyo kung bibili man kayo is yung food grade kasi safe size da tapos pag uh, yung presyo nito naglalaro sa 5,000 hanggang 8,000 tapos pag binili nyo naman to sa Lazada okay, magulat kayo meron to sa Lazada o kaya sa Shopee napakataas ng presyo no kadalasang ginagamit yung mga IBC is para doon sa mga aquaponics. aquaponics, ibig sabihin yung um, may tilapia sa ilalim o kaya anong klaseng isda na nilagay nila. Tapos yung sa taas naman, ang ginawa nilang filter is yung mga hatanim o kaya yung mga gulay, yung uh, aquaponic na tinatawag. So, kita nyo naman yung presyo ng Lazada, no? Hindi, hindi ka panipaniwala, pero hindi pa kasi nagagamit yun. Tsaka, matibay kasi siya talaga, no? So, kaya ganyan yung presyo. Yan uh, nakakabili nga kaya nitong mga IBC sa malalaking ano, malalaking hardware o kaya nga doon sa may mga supplier talaga ng ganyan. O kaya mas mabuti hanapin niyo na rin sa Facebook no. Diyan sa kung saan nakasakop kung yung lugar niyo kung doon kayo mag-search ng IBC. Malamang sa malamang meron kayong mahahanap na mga nagsusupply ng ganyang IBC. Ayan, so sa so, mga nagtatang naman kung anong size nito, isukatin okay, so, natin uh, makukuha natin dyan is by inches no so pag sa yung length nya is nasa 47 inches At tapos sukatin naman natin yung kanyang width yan so makukuha natin dito is halos, mag, halos magkatulad lang naman talaga yung ano nya yun no? kwadrado eh. ay nasa 1 uh, meter no 40 nampas 1 meter konti and 40 So ayan, ano pa bang susukatin natin dito? Eh di syempre yung ating ano no, yung lalim. Marami nagtatanong eh malalim. Pag sinagad mo to nasa isang metro no, nasa 40 inches din. Pero sa nilagay ko rito is dito na tayo. Sa so, mga nasa 30 lang to, 30, 31. Ayan, 31, 35. Diyan lang ako nag-ano kasi baka tumalun yung isda eh. So, 30 lang tayo, no? Sa mga nagtatanong naman kung anong klase yung tubig na ginamit ko, ang ginamit ko rito is yung deep well, no? yung, sa balon tapos yung sa mga nagtatanong naman kung okay ba daw yung tubig sa nawasa uh, kasi may chlorine yun walang problema naman di ba sa nawasa basta istak nyo lang yung tubig nyo ng dalawang araw o kaya kahit uh, isang buong gabi 24 oras ganyan para makasingaw yung chlorine no So, yung dito, ang pinapakita lang natin dito is yung K1 lang, no? Konting-konti lang yung nasa filter na yan, umiikot-ikot na yan kasi kalaunan mag uh, upgrade pa rin tayo ng malaking filter kasi makalat yung tilapia natin no? tapos yung tilapia natin hindi maselan yan kumpara sa ibang isda dito sa, sa kabila naman sa koi uh, maselan yon. ito hindi maselan to kita nyo naman dito lang sila sa drum pinalaki ko lang sila dyan ng mga kahit dalawang linggo Pagtingin ko parang okay na okay na sila lilipat na natin sa ABC you no? Know? so isang bagsakan to uh, hindi pag anong uh, nagcycle cycle yung tank natin dito sa paglagay natin ito. Tapos, sa uh, ang ginawa ko lang is yung nahiram lang ako talaga dun sa kabila ng filter. No? Yung makita nyo sa itim na yan, yung nasa baba ng, ano, nasa ilalim ng filter natin na itim. Yan. Uh, hiniram ko lang dun sa kabila para yung bacteria na galing sa kabila, mabilis uh, dumami dito sa bagong setup. No? So, yan lang ang ginagawa ko para magcycle cycle yung tank eh tulad nga ng sabi ko, ah uh, kalaunan, magpapalit uh, pa rin kayo ng filter, palalakihan nyo pa rin yung filter. So, ganito kasi nakaka-addict, you know, yung ganitong hobby, no? may at maya yung pag-update natin ng kung ano-anong mga naisip natin. So, sa part 1, pinakita natin kung paano paggawa nito. No? Napakadali lang naman ang paggawa ng filter. Wala namang problema, tsaka hindi naman magastos yan kasi hinihingi lang yung mga timbana yan, tsaka yung mga ritaso na PVC. No? So, nag-upgrade pa rin pagdating ng pag na ng isda kasi hindi kakayanin yung dumi no kasi makalat talaga yung tilapia natin yan para naman sa mga nagtatanong dito sa kabila kong filter para dun sa kuwait saka ano sa goldfish ito ay jano uh, fiberglass ito so ginawa ko lang yung gusto kong itsura tapos gagawin nila so ang fiberglass kasi ano na to lifetime na to talagang matibay to Tsaka, ano nga may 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 presyo pero maganda to kasi lifetime na nga sabi nga eh sa mga nag sa mga nagtatanong naman kung ano yung mga parang bato-bato na nasa filter natin, yan yung uh, ano natin yung uh, filter media. Yan kung saan kumakapit yung bakterya, no? Tapos ang karamihan tanong diyan is okay lang ba daw yung mga ordinary bato na makikita mo sa ilog? Pwede yon, wala namang problema doon. Pero mas maganda pag na nakahanap kayo ng mga parang uh, magaspang na klase ng bato. So, yun mas ma maganda rin yun ma uh, madaling kapitan ng bakterya din yon pag magandang magaspang di katu katulad kasi nito talagang sadyang ginawa to para kapitan ng bakterya no? maraming uka-uka at -uka, may mga butas mar surface area Ayan, sa mga nagtatanong naman kung saan ko pinagawa yung aking filter box no, na fiberglass kay gawa yon ni ZM Fiberglass Shop dito sa may Misamis Occidental no ah uh, lahat kaya niyang gawin doon, no? sabi nga niya, walang imposible. Lahat, kung ano ba yung nasa isip nyo, mapa-speedboat man yan, katamaran man yan, o kayak man yan, walang problema sa kanya yun, kayang-kaya niyang gawin yun. Tapos, kayo na lang mag-contact sa kanya, no? si kay Sir Arnel. So, post natin yung number niya dyan, kung may bala kayo, kung may resort kayo, o magawa kayo ng hatchery para doon sa inyong mga goldfish, yung pasadya talaga yung mga itsura, kung ano yung ano. Nasa inyo na lang yun, kung ano yung disenyo, drawing nyo, Gagawin ni Sir Arnold yun. Lahat nagagawa niya. Kasi doon ako nagpagawa at saka may nakikita rin ako talagang mga obra maestra niyang maganda talaga. So, contact nyo na lang sa kanya kung gusto nyo. So, andito na yung mga isda natin, no? Tilapia. So, malilit pa sila rito. Ang sunod na tanong dyan, Sir, ano naman yung mga pinapakain mo dyan? Anong klaseng pagkain yan? So, yung dito, floater. No? Noong tilapia. Pero after uh, lumakalaga ng konti sila, ang pinapakain ko na talaga dyan is yung tate, no? So, mga, yung pang tilapia na pagkain nila is mga isang ano lang yon mga dalawang linggo lang, yung mga malilit pa sila. Tapos, pinapakain ko na sa kanila yung tate na pang bangus po. Yung, ang mga pinapakain ko sa kanila hanggang sa nag-harvest na talaga. Pero, dahan-dahan naman silang na-harvest, naha no? Kasi sabi ko nga, dito sa binu, binu, bin, ano, alaga ko na to, pang consume mo lang talaga to so mga pagdating ng mga 3 months niyan isa-isa mo nang kakatahin yung mga unang lumalaki diyan hanggang maubos sila so sinun sa pandemic talagang shock na shock ito talagang grabe ha, ha pati mga tambay ha, invitado imbitado pag may nag-ihaw-ihaw diyan <laughs> Ayan, si Tate, yan yung pinapakain natin dyan, no, sa tilapia ko. So, pangbangus yung pinapakain ko sa kanya. So, lahat ng klase dyan, meron si Tate, no, Pat kahit mga catfish, tsaka mga fry. Uh, lalo na pag may mga malapit na palaisdaan sa inyo, maraming nagbibenta niyan, Tate, no. Mura lang, 30 pesos per kilo. So kung ako yung tatanungin niyo kung anong anong masabi ko rito sa IBC na to, maganda. Maganda yung IBC, no? Yung bakal na to, yung nakikita niyo na yan, yung nasa gilid niya, yung nakabalot sa kanya. Matibay talaga yan, no? Kasi marami kami ng aso rito, andiyan si Marley. Inihiian nila yan araw-araw pero hindi siya nagkakalawang, no? Katulad ng ibang bakal. So matibay siya doon sa ano sa yung frame niya. Kahit pumatong ka doon, kahit tumayo ka doon, hindi talaga yun na uh, UUP yung bakal niya sa gilid. Matibay yun. Tapos, nga pala yung nagtatanong kung ano yung gamit nating pump dito. Dating Rio yan, pero ginamita natin ng Aquaspeed para makatipid sa kuryente. No? Tapos, ano bang magandang paggagamitan ng IBC na to kung akong bibili man? Ang maganda nito kasi matibay nga. Tapos, sa mga nag-aalaga ng koi, uh, hindi ko sinabi yung mga koi talaga na mga talagang pan na maganda talaga sa mga nagninegosyo, kaya nagbebenta yung nagbabayan sell, no ah uh, yung iba kasi niyan binibili nila uh, fry pa yung maliliit pa na ano similya pa lang yung koi tapos palalakin nila tapos pag ganyan nakalaki yung nakikita niyo na yan kahit mga 1,700 hanggang 1,000, 15 pag magandang klase yan may mga bumibili talaga niyan okay so sa mga naggaganon yung mga nagbabayan sell ng mga isda katulad ng koi Maganda tong IBC kasi matibay, no? Tsaka may bottom, may bottom drain siya. Okay? So, na, pag nagtanggal kayo ng tubig, meron siyang bottom drain. Bottom, bottom drain. Kaya, madali lang linisin. Okay? Tapos, yung pinaka, ano na to, sa, yung surface niya, matagal nga lang kapitan ng lumot, no? to ma ano to hindi basta bastang makapitan ng lumot kaya teknik diyan parawan niyo lang talaga kung gusto niyo ipa-green talaga yung surrounding ng IBC niyo no sa mga nag-aalaga naman ng mga ano katulad nitong mga goldfish ganyan binibili din nila niyan fry tapos paglaki niyan binibenta din nila nasa 500 yung isang piraso niyan depende sa klase iba sa depende uh, sa anong klaseng variety okay kung island born man yan kung sinasabi nila o talaga yung mga galing Thailand na mga binibili nila niyan maliliit no tapos pag pag napalaki na nila tsaka nila binebenta ngayon ano namang klase goldfish yung maganda rito siguro yung mga katulad nito meron sa akin dito eh pangit lang <laughs> ah ito yung mga tinatawag nilang rancho no ito yung paborito ko rancho yung pa, mukhang mukhang baboy pero sa pag rancho kasi kailangan gusto ng rancho parang gusto nila yung mababana hindi malalim eh. Malalim kasi yung IBC pag sinagat nyo yung tubig eh. Ang maganda rito pag goldfish itong ganito. Yan. Ito yung tawag nila eh ano bang tawag nito? Ah, uh, Ryukin, yan. Yung may parang malaki sa sa ano, dito sa batok. Okay. Hindi ako magaling sa goldfish, pero gustong gusto ko siya sila eh. Yan, ang maganda, pag ganitong IBC yung setup nyo, kasi mabilis nyo mapalaki talaga yung isda nyo kasi malak malaki yung, yung tubig na papalaliman nyo. Tapos pag maganda lang yung filter, talagang mabilis lumaki yung isda nyo. Yung mga koi dyan, may ilang dalawang buwan pa lang, ang bilis nang lumaki, depende na rin din kasi sa genes ng isda at saka uh, tawag nito, ah uh, klase ng isda 'no. So, 'yun nga 'no, pag uh, ganito naman, yung dati kasi ito nilagay ko sa may IBC 'no, yung uh, tawag nito, yung mga rancho na 'to. Ah, uh, ano sila? Parang ayaw nilang pumunta sa ilalim, talagang malalim yung ano, malalim yung ah uh, IBC no para sa kanila. Yung mga rancho ang tulad ng ganito, ayan, kaya nilipat ko na lang talaga sila sa aquarium. So, ang mga nagnenegosyo talaga ng isda diyan sa mga katulad ng ibang klase, yung mga oranda, siguro maganda yun yung IBC you no. Know? Kasi pag nilagay niyo sila doon, malaki kasi yung space, malaki yung napag na, nalalangoyan nila tapos yung quality ng tubig kung napaganda nyo, talagang mabilis lumaki yung isda no, tsaka yung pagkain nyo, live foods mga ganyan. So, kasi yung mga nagnenegosyo niyan, yung isang, yung isang peraso, nabibenta nila 500, okay? So, siguro, bilhin nila 200, bibenta nila 700, hanggang 1,000 pag lumaki yung maganda. So, sa mga nagne-negosyo, yung kanya nagpaplano na IBC yung gagamitin, no? Sa mga goldfish o anong klaseng isda. Maganda, magandang, ano, maganda talaga yon yung IBC. At, tsaka kung, ano naman, sa tilapia naman, ay, ang bilis lumaki ng tilapia eh. Kahit eh, ano eh, kahit nasa drum. So, sabi ko nga, hindi maselan yung tilapia, no? Kahit nasa ganyan lang drum na yan. Ito yung mga natirang, ano eh. <laughs> natirang mga hindi ko tinanggal doon sa blue drum. Sa... So, ganyan sila, no? Hindi naman talaga maselan yung tilapia. Basta kahit walang filter yan. Katulad nito, ang ginamit lang nila yung sponge filter. Pero tingnan nyo naman yung laki nyan. Uh, hindi lang malaki tingnan sa video, pero malaki yan, laki ng plato na normal na plato yan, malaki niyan. Pero nasa sampu lang sila dyan na tinira ko. E, eh, tiningnan ko lang kung ano ko talaga katibay, no? Talagang, ano niyan. kaya pag nilagay niyo sa IBC yan, ang bilis lumaki, no? Mga dalawa, tatlong buwan, palad na yan, lalo na pag hindi sila ganun karami, talagang mabilis silang lumaki. Yun lang masabi ko dyan sa mga tilapia na yan. Para si Marley, oh. Ayan, nasa sa inyo pa rin yung huling desisyon no? ano talaga yung gusto nyo bilhin kung IBC man. Sabi ko nga, yung presyo nito ay nasa 5,000 hanggang 8,000 no? depende na lang sa mga supplier na nagbibenta uh, sa inyo. Ngayon, kung gusto nyo namang ipagawa is yung mga pasadya talaga na itsura o anumang nasa, ano nyo, nasa imagination nyo kung ano itsura, uh, pwede kayong pagawa nung, ano, yung fiberglass kasi magagawa naman nila ng paraan yan. No? Wala namang problema sa fiberglass at makatipid-tipid kayo ng konti kumpara yung dun sa ating uh, ano, IBC, no? Ang kagandahan lang sa IBC kasi pag ayaw mo na magisda o pwede mo siyang istakan ng tubig o namang gusto mong ibang project ang ilagay mo, no? At pero pag, ano, ikumpara mo yan sa trapan, ah, mat talagang mura ang trapan, no? Ah, pinakamura ang trapan kasi nasa 80 lang nata ang per meter, no, no? So, nasa sa inyo pa rin yung desisyon no? At saka tumatagal din yung trapan ng hanggang dalawa hanggang tatlong taon. So, nasa sa inyo rin yun. Yan, so ano bang nandito? Yung isda ko na may letter A sa ulo. Yan ang pinaka-special namin. <laughs> Special kong isda niyan. Baka may gustong bumili dyan, ano? Letter A talaga yan. Na typical talaga na letra ang nakalagay dyan. So, yan yung ano ko, doihitsu ko na naka ano yan. May letter A. Hindi ko ano, hindi ko yan pansin pero nung katagalan, lumabas na talaga no, na letter A. So, sana magmamanatiling ganyan yan. Maraming salamat sa lahat ng nanonood at saka sa mga nanonood dyan hanggang dito sa dulo na ng ating video ngayon. Ayan, dito pa rin sila nanonood at sana na-enjoy nyo kahit papano yung na share ko. No? Maraming salamat sa lahat at uh, huwag kalimutang mag-iwan ng like kahit papano o kaya mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod na video. So, sa susunod na video pala, may problema yung ating solar, no? Yung mga nagsusupply ng uh, aerator at pump ng ating uh, aking palaisdaan dito at saka mga, ano, mga ornamental fish ko. Kaya, siguro yun yung papakita natin sa susunod na video. Hindi pa rin tayo makakapunta sa hatchery at uh, kasi... Uh, hindi pa pinapapasukan doon kasi gawa nga ng yung entrance ng hatchery is ginamit sa ano Uh, mga COVID patient natin dito sa may Miss So, ayaw kong pumunta doon. Ayaw kong muna lumapit doon. Baka, ma ano tayo, baka tayo ng masamang hangin doon. Kaya, ang next video natin, siguro, the next week, no, uh, meron ulit siguro ako may share. So, maraming salamat ulit at ingat kaya lagi at hanggang sa susunod natin pagkikita. Maraming salamat po.